Magandang araw mga kaibigan. Itong pag-usapan natin ngayon ay very disturbing news. Uh, isang development sa House of Representatives na posibleng wawasak sa integrity, wawasak sa kaligayahan kinabukasan ng pamilyang Pilipinas. Okay, nabasa ko sa Philippine Daily Inquirer uh, February 24 na balita Ang title is House Panel Approves Divorce Bills in the Philippines At ang number one na uh, congressman na pabor sa divorce sa Pilipinas ito si Albay Representative Edsel Lagman. Ito ang kanyang pahayag. The Philippines will soon join the rest of the world in the legalization of absolute divorce after the House Committee on Population and Family Relations approved in principle several bills on divorce and dissolution of marriage. Okay? Approved in principle. Uh, sa ngayon po, ang Pilipinas is the only country in the world na walang divorce law. And to me, sa akin, uh, nakaka-proud yung ganun. Okay? Uh, yan po ang nagpapatoto that the Philippines, uh, the only Christian country in Asia, eh, remain to his, uh, standing no divorce. Uh, ang isang country lang na wala ring divorce, Vatican City. Although hindi naman siya tunay na country, but independent ito. Kaya Vatican City <laughs> walang divorce. And Pilipinas walang divorce. O ngayon, ito na. Umarangkada na sa House Panel. A House Committee on Population and Family relation approve. May may walong bills, house bills sa uh, uh, lower house na pag-iisahin na lang at ipapasa na ito sa isang technical working committee para mag-craft na ng consolidated bill uh, pag ano na emerge na yung walong bill na yon para ipapasa sa uh, Senado Uh, sa tingin ko, ito, dahil pasado na sa house panel, uh, ma-approve ito. Kasi, meron na pong president noong March of uh, 2018 sa house, 2018, panahon ni Tate Digong, sa house of representatives, pumasa sa third reading ang divorce bill sa kongreso. So, inakyat sa Senado. Luckily, ang Senado naging busy. So, hindi niya natalakay yung house bill na in-endorse ng lower uh, house. Kaya wala, hindi umusad. So, ngayon, itong bagong lower house, in, in uh, apply nila yung mga previous nilang bill uh, ang mga kongresista na malakas sa uh, pro divorce uh, maliban kay Representative Blackman ito si Representative Bieda Marie Romualdez Representative Ayan Paul D ng Isabela and Representative Pantalion Alvarez okay So, tingin ko, kasi nangyari na nung previous Congress, pasado sa lower house, so, makakapasa rin ngayon. So, the ball is now in the hands of Senate. Si so, ang tanong, will it be passed this time? Mawawala na ba ang ating titulo ng Pilipinas, the only country in the world na walang divorce law. Okay? So anyway, kanya-kanya tayong pananaw ito. Ito ang aking stand. I am against divorce. No to divorce in the Philippines. Bakit? Simple lang. It is against God's law. Very clear po sa Bible na ang marriage ang nag-institute ang Diyos. Uh, Genesis chapter 2 verse 24 nakasulat doon, a man shall leave his father and mother and joined uh, to his wife and they will become one flesh. Ito po ang foundation ng marriage. Kaya pag malalaki na ang lalaki at babae at nagkagusto yun na, iwanan ang mga parents, they will be joined and become one place. At may uh, another verse uh, sa Old Testament na ito, What God has joined, let no man separate. Kaya, ang napag-aralan ko sa salita ng Diyos, No way to divorce. okay So, ito, i-share ko lang ang testimony naming mag-asawa. Nung umpisa kaming uh, as husband and wife, as a family, okay pa naman. Kaya lang, after mga five to six years, nung may tatlo na kaming anak, nako, yun na, madalas na ang pag-aaway naming mag-asawa. Okay? Uh, dahil sa hindi na kami magkasundo sa maraming bagay, ako, personally, gusto ko na siyang hiwalayan. Only to find out, ng aking misis, si Commander Julie, gusto na rin niya kaming hiwalayan. Okay? So, wala na. Uh, surrender na kami sa isa't isa, hiwalay na. Ako, gustong gusto ko na. Kailang ako, tinanong ko ang sarili ko. Tatlo ng anak namin by that time. Mahal ko ba ang aming mga anak? Ang sagot is yes. Mahal ko. Next na tanong kung maghiwalay na kami, hiwalay na hindi divorce, yung talagang wala nang siguro financial support na lang ang ibigay ko, ganon, kailang ang mga bata, kung saan sila titira, sa akin ba, o ganon, basta hiwalay na. Hindi na kami magsama nang isang bubong. Yon ang gusto naming mangyari mag-asawa. Kaya lang, nung i ko ang aming mga anak, mahal ko, yes. Kung maghiwalay kaming mag-asawa, anong mangyari sa tatlo naming anak? Nako, ang sagot ko is kawawa. So kung mahal ko sila, bakit ko sila payagang maging kawawa? Ah, doon ako nakarealize, no way. Hindi kami pwedeng maghiwalay kasi kawawa ang aming mga anak. Only to find out later, ganun din ang ano sa aking wife. Kaya yung hamon namin ng hiwalayan, hindi natuloy kasi parehas kami ng mindset. Inisip namin ang mga bata. So in short, nagtiis kami, nagtiis hanggang ngayon. To God be the glory, uh, 43 years na kaming nagsasama as husband and wife. Okay? And away pa rin, but we are happily married. Okay? Ang aming mga anak uh, ano na, na naka-plaster na may kanya-kanya ng buhay, may kanya-kanyang trabaho, happy family na rin sila. Kasi nakita nila kaming mag-asawa, mother and father nila despite our differences nagkakasundo pa rin. Nakikita nila kami nag-away. But after ng away, mamaya eh, nagkasundo na naman. So, dahil nakikita nila kami, away sundo, away sundo, happy pa rin. O sila, ganun din, happy pa rin. Okay? So, salamat sa Diyos. Ang pinakasikreto naming mag-asawa, yung pag-surrender ng buhay namin sa Lordship ng Panginoong Isus. Parehas kaming nag-ABC. O, pasensya, palagi kong inulit-ulit yan. We accepted that we are sinners and naniwala kami sa forgiveness ng Panginoong Isus at isinurender ang buhay namin sa Panginoong Isus. So, sa aming marriage life, ang naging relasyon namin, para ba kung mag-away kami, para kaming mga boksingero? So, kung nag-away na kami, may referee. Pakikinggan namin ang aming konsensya at nandiyon ang referee, ang Panginoon, nag nag break break tama mo na stop o oh, ikaw kalma uh, kalmado lang ganon so to me yung away away na yan pwedeng ano may ano pwedeng ma-resolve basta importante sa buhay ng mag-asawa mayroong referee <laughs> walang iba ang Panginoong Isus. Yung pag-ibig ng Diyos na nandito sa puso ng husband and wife, yun na po ang magtatabon sa lahat ng mga differences, mga awayang. Dahil ang pag-ibig ng Diyos is powerful. So, no to divorce. Sana uh, we will hold our title na the only country in the world na walang divorce. Let's pray. Salamat po. See you next video.